Okay guys, welcome so to ITS, Information Technology Skills. Okay, so ngayon medyo hindi tayo pupunta ng programming but quite connected with programming kasi meron po tayong naghihingi ng tulong about Excel. Okay, so we're going to use Excel, Microsoft Excel sa Android. Okay? So, download your Microsoft Excel on the Play Store the next open so ganito po yung environment niya so create po tayo ng bago hey okay, so the microsoft excel sa cellphone guys is the same way the microsoft excel din sa sa computers okay so for sa mga baguhan guys meron tayong tinatawag na workbook. Ang workbook, guys, yun yung buong Excel na na-open mo. So, meron tayong dyan book 1. Okay? So, yan po yung isang buong workbook. So, ang workbook, nasabi po siyang book. Okay? So, the typical book, meron po siyang different pages. Okay? So, dito po, guys, meron din tayong pages. Tinatawag siyang sheet. Okay? So, meron tayong makikita dito sa baba na sheet. Okay? So, pwede tayong mag-create ng madaming sheet. Just click yung plus button dito. So, basic lang tayo, guys. Sa each sheet, meron po tayong makikita mga box. Okay? So, yung mga box na yan, yan po tinatawag nating grid. Okay? So, yung grid na yan, each box, meron siyang mga address. So, titignan natin, merong letter sa taas, merong numbers sa left side. So, para saan ba yan? Yan yung address. Kung saan naka-intersect yung isang cell, yun po yung cell address niya. So, cell ang tawag dito sa boxes. So, let's say itong box na to, mahanap mo siya kay C5. Okay, naka-highlight naman po or iba yung color nung cell address niya. The letter and the number. Okay. So, now, let's start. Try natin itong gumawa ng example workbook. Okay. So, para mag-type kayo, meron tayong FX dito. So, dyan po tayo magta-type. Para lumabas po yung keyboard. i okay, Type tayo dyan ng quiz. Okay. So, if okay, just click uh, this or enter. Pwede lang. Then next, din sa tabi niya, maglagay po tayo ng seat work. Enter. Sa tabi ulit niya, total. Okay, enter. Then next, dito, student name. So, kung nagkulang -cool siya guys, pwede lang din natin siyang i-move. Same with the Excel dun sa computer. So, parang i-move, meron kayong makikita dyan na dalawang line, color white. So, yun lang po i-move nyo. Medyo sanayan lang guys, kasi cellphone medyo maliit po yung space natin. Okay, so the next Naglagay po tayo ng mga student. Let's say, three students na lang muna. One, and Rile. Okay. So, classmate sila. So, magka-classmate Sina Jose Rizal, Andres Bonifacio, at saka si Juan and Rile. Kung sino man si Juan and Rile, bahala na po kayo, guys. Okay? So, meron tayong quizzes and sit work. Kung gusto po natin lagyan siya, guys, ng border, so, pwede po natin lagyan ng border. Highlight lang po natin. Paano ko po hinighlight? Makikita nyo po yung back ay yung bilog. Okay, so, yun lang po yung hawakan niyo sa bilog. I-drag na po dun sa area na gusto nyo. Okay. Tapos, meron po tayo dito yung arrow, ano, no? arrow, triangle. Click lang po natin for more properties. Okay, so may makikita kayo dyan, border, fill. Kung ano lang din nakikita natin dun sa exile po natin, dun sa may ribbon. So, pwede din natin makita dito. Okay, so click border. Pili po tayo ng... Depende sa gusto nyo, guys. So, basic lang po tayo, guys. Now guys, so paano mo naman maglagay ng formula? Let's say meron tayong quiz dito ni kay Juan Enrile. Matalino siya eh. 75. Seat work niya um, 55. So now guys, compute tayo ng quiz. So pwede tayong maglagay din ng mga functions same with nakikita natin dun sa Excel. So punta lang tayo dun sa function. I-type lang natin yung function na gusto natin. Let's see. Gamit tayo ng sum equals sum. So, same with Excel sa computer or sa laptop or sa desktop nyo, magpapakita yung mga functions. Then, parenthesis. So, pwede nyo i-click yung cell address or pwede nyo lang din pong i-type. Let's say, C4. Then, don't forget yung parenthesis para hindi po siya mag-error. Okay, so click nyo lang po yung enter. Okay, so na-compute na po niya. So pag binalikan natin, papakita po dito sa taas yung function po ulit niya. Pag -linik mo yan, kukolor kung ano yung mga bilog sa kanya. Okay, so subukan natin i-drag yung formula. So hindi po siya same with Excel. Wala po siyang drag. Try natin to. Highlight all. So, medyo ganun lang po yung difference nila. Wala po siyang drag na same with the computer. Yung copy-paste. Okay. So, ang gagawin na lang siguro natin, guys, is to type again the function. Okay. So, click, comma, click again, parentheses, enter. Dito ulit natin, sum. So, don't forget guys, parating nauuna yung equal sign dito sa Excel. Address, comma, parentheses, enter. Uy, talino talaga na in eh. Okay, so, yun po guys. So, paano naman po natin i-save? So, dito sa tatlong button na to, or tatlong dots na yan, click lang po natin yan. Okay, save as. So, kung titignan nyo, XLCX. Same with the computer. Wala na po kayo guys kung saan nyo po isi-save. Okay, so that's it guys. Bye-bye.